Buntal mo. Buntal mo. Tawa iyak ka eh. Tawa iyak ka. Ano ba yan? Huwag mo. Huwag mo. Papa. Sumabog na. Patay niya siya, patay, bumugo sa lobo. Sipa mo kasi, sipa mo kasi, sipa mo. Sipa. Me, baka masira yan. Ako kung ano meron plano. Masipa daw niya, o ikaw, sipahin mo, sige. Sipa mo. Wala ka dyan.